Sikat na sikat po ang chess ngayon sa India dahil po sa mga young chess prodigy nila na nananalasa sa iba't ibang torneo sa buong mundo. Nung nakarampong World Cup, si Pragna nanja si Lagukes, andyan. Nung nakaramang Qatar Masters, andyan po yung mga batang grandmaster na tumabla kay Magnus at tinalo pa siya ng isang Indian grandmaster. Ngayon naman po, dito po sa Fide Grand Swiss 2023B, po itong tournament, halos lahat po ng Indian chess player na nasa top kasali. Yun nga lang, kahit isang video, wala pa akong nagawa sa kanila after round number 5. Ang tanong, asan si Pragnananda, asan si Gukesh? Kaya nga, eto po, silipin natin kung ano na ba ang nangyari sa kanila. So, yung game po na ipapakita ko, round 6 po ito ni Pragnananda, kalaban niya po si Grandmaster Shatsargasyan. Ito po ang nangyari. Puti po si Shant. Ang tinira niya po ay D4, nag Knight F6 si Prague, C4, E6, Knight F3, D5, G3, kinapsure, Bishop lang po sa may G2, nag A6 at ito po yung Catalan opening na tinatawag. Pagka A6 po, nagkakasling yan eh. Ngayon pagkakasling, B5 ang pinapawalan para hindi basta-basta mapabagsak to, no? Ang ginagawa po dyan, nag e 4 Pagka A4, Bishop B7 lang. Pagka Bishop B7, capture, takes, tapos rook takes, bawi ng tore. Lahat po yan ay linya. Nangyari na B4, so ang kadalasan pong ginagawa, nagnanay C3. Yung iba po, nagbi B3. Pero sa pagkakataong ito, tumira po ng nobility si Sean Sargasian. Ang tinira niya, Bishop G5. Pagka Bishop G5, napaisip na po ito pong si Pragnananda. Ala, bago to ah. Di ko alam gagawin ko. Kaya siya po ay nag-isip ng medyo matagal at tumira ng Bishop E7. Ayan, may sa po minuto po yung ginamit. nag lang ng Bishop. Nag-Night C3 na. Heating the pawn ng B5 na hindi po ginipensan uh, dinipensan by playing c6 dahil makukulong yung bishop kaya ang ginawa niya kinapture niya muna yung kabayo binawi ng bishop saka nag c6 at least hindi nakakulong yung bishop po sa may a8 so dito naman nag bishop takes po ito po ano white na binawi ng bishop bakit nang ginawa yon kasi pagka e3 ayan one pawn up po dito ang item ang problema may pagka-opposite po yung bishop. So, later on, kung mapalit-palit mga pyesa, madali itabla kahit one pawn down. So, ang ginawa po ni Prag, nag-gustling. Queen A1 naman ang tinira para makapasok sa A5. In E5, ayun, binubuksan na yung gitna. Ano? Natinulakan lang po siya. Pagkatulak, B4 naman yung pinawalan. Ano? Anong meron? Para pag gumalaw po, libre yung pawn. Diba? So nag night e4 yan tumakbo at kinapture na nga yung D5 libre kaso tinirahan lang ng rook D1. Napakaganda po ng threat. Kakainin ito with a check ko oh. Kakainin yan with a check or kakainin ito agad tapos discovery sa bishop. Ayun. Yan mga pwedeng gawin yan kaya itinulak yan eh. O, itinulak, so pass pawn, at kung mapabasin nyo, 2 pawns up, no? Pero kahit 2 pawns up, tingnan nyo yung mga gagawin ng white, ha? Win lang po sa c1, hitting the pawn on c4, na dinipensahan by pushing, ayan, wala namang iba. So, pagkatulak po, kinapture po yan, binawi ng pawn, and then nagkaroon ng knight takes c3, nabawi yung isang pawn. Okay, nabawi yung isang pon pero lamang pa rin kasi one pon up no, lamang sa material. Pero kahit pa paano, lamang pa rin ng pon. Yun nga lang opposite bishop pero materially up no. Anyway, nag G6 po yan, pasingaw, nag Knight D5 and then Bishop G7 yun talaga yun eh para makatras yung bishop pag inatake. Pagkatira po ng Bishop G7, nag H4. In age 5, huwag kang magulo. In-stop na yung atake. Eh. Tapos, kinapture yung D4. Binawi po yan. Tapos, knight B4 lang. Yung kabayo, iikot-ikot lang. No? Uh, pupunta po yan dito para ma-block yung pass pawn. By the way, uh, isang kaalaman po para po sa mga viewers natin, ang pinakamaganda pong blockader talaga ng pawn, lalo na sa middle game, eh, kabayo. Sa game po, king. Okay? So, dito po ang ginawa, nag queen d6 develop nag knight na ng nga sa rook d8 talagang sinusuportahan po yung kanya pong pawn nag king g2 nag knight d7 nag queen c4 nag knight e5 pinapalit lang oh. e kinain kain at ito po ay medyo mahirap ng uh, ipanalo dahil opposite bishop kahit 1 po na so nag rook a1 king g7 rook a7 o oh, inatake f7 pinalit ayan nagkapalitan lang po at nauwi na sa tabla from here ayan tinabla na po kasi hindi na po yan talaga mapipilit ang gagawin lang po niyan eh lalagay lang dito ngayon pag tinulak tulak mo unti unting mapapalit yung king ay steady pulso kasi para ka nagdadama dyan magkaiba kayo ng kulay kaya nauwi sa tabla at ito po ang resulta ng lahat ng labat ni Prag. May bago siyang title, tingnan nyo. Anim na sunod, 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 sunod na tabla. Ang panibagong king of the na ba yan? <laughs> Hindi. Hindi naman. Ganyan talaga nangyayari po yan pag medyo <laughs> Oh, mabigat talaga yung torneo. Hindi naman po mabababa rating ng kalaban niya. Eh. Well, 2600 pero may mga tiraday mga 'yan at puro tabla po siya anim na sunod. <laughs> hindi po siya makaangat pero hindi naman natatalo at least, no? At least hindi natatalo. Anyway, yan po yung nangyayari kay Prague after round 6. Ang tanong, asan si Gukesh? Abahanapin natin si Gukesh. Ito po yung round number 6 ni Gukesh. Kalaban niya po ay si Suleiman Aydin na 2588. Okay, ano ba nangyari dito? So puti po si Gukesh. nag po siya. nag knight F6 lang, bishop F4, D5, London system. Ang naging laban po nila, tinira lang po ng E3, C5, C3. Yan, solid na London. nag E6, knight F3, bishop D6, hinamon. nag nagnight B dito lang, nag-gastling. Huwag kayong magtaka, no? Bakit po pinapasira yung pawn structure? Kasi kahit masira yan, mawawala yung break dito. Mababad po ito eh. Kaya okay lang yan. Solid yung control sa may E5. Anyway, nag knight E5 yan, si Nag bishop G5 po yan. Nag knight BD7. Nag F4 ay talagang parang ano, no? Parang stonewall pero nakalabas yung bishop sa G5. Nag queen C7. Nag A4. Nag knight E8. Umatras para makapag F6. Kaya napilitan mag H4 yan sa bishop eh. Kaya napilitan umatras po yung bishop in f6 pa rin, tumalon sa g4, in e5 ayun, binubuksan na po yung gitna. Yung king kasi ni kasi hindi pa nakasling. So ang ginawa niya, nag g3 siya depensa na mali. Ibabalik ko lang po ano, ang taman tira daw po ay eh, kainin mo yan. Kain, takes, tapos ipalit mo lahat ng piyesa, piyesa, equal lang daw. Equal lang daw pag ganon. Kaso ang ginawa, nag-G3, nag-kunat, para depensa siguro sa F in case na po i-takes mo yan magpo-pontex dito a-attack sa may king side kaso kinapture lang po yung D5 good move daw at pagkabawi tinirahan siya ng napaka-agresibong tira mga sir G5 good move grabe trap po yung bishop ano ang nangyayari pag tinakes mo yan, libre yan actually, no? Kakainin lang. And then, pagka bishop takes libre, magkakaroon pala yan ng bishop g3. Bishop g3. Pag kinapture mo, takes, O, oh, saan ka pupunta ngayon? Nangingisay ka na. Kiking mo ba mo na lang? Eh, baka kahit queen d3 na lang, eh, mangisay ka na eh. <laughs> Punta ka dito, queen g3 ulit. Teka lang, ha? Saan ba maganda to? Saan maganda to? Queen takes 4 na lang, para simple. <laughs> <laughs> pinahirapan ko pe anyway kaya hindi po makain yan ang ginawa nag knight e3 na lang binigay na po yung bishop pero commander play knight takes d5 queen d8 nag bishop takes c4 king h8 so kahit pa pano dalawampun kaso pagka knight e3 knight g7 galing yung kalaban niya. tama din nagde-develop lang preventing knight f5 nag knight f3 h3 lang sinara nag b6 lang, ilalabas yung bishop. nag bishop d5, rook b8. nag Queen d3, rook e8. nag Knight c4, hitting the bishop. nag Knight f8, sa'yo na yung bishop ko. Sa'yo na yung bishop ko. Pero hindi po tinakes kasi, lamang po na isang pyesa yung itim. So, yung black, hanggat maaari, iwasan yung palit-palit. Kasi pag na-endgame, edi eh, talo na siya. Kasi one piece down. Ang ginawa, nag-bishop e4. Kaso, eh. ang bishop e4, tinirahan lang ng bishop b7. At ang bishop b7, hinahamon po yung bishop, hindi makaporme eh. Pero sa ata ipalit eh? walang maatrasan eh. Anyway, ang ginawa na nga, nag rook F1, nag bishop takes E4, rook takes E4, queen D7, at nakikita nyo na, pinapalit na unti-unti nag rook e 1 rook takes e4 lang kinaption ng tore, bishop c7 at ras kasi gusto niya pong mag rook e8 eh. ayaw niya na ipakain yung bishop nag b3 po yan, parang solid lang depensa, yung pala may threat din no? depensa po sa a4, nag knight g6 develop nag king f2, knight f5 pumapasok na yung kabayo nag knight po sa d2 knight d6, umikot lang no? pagka rook e1, queen g4 pumasok na yung reina may mga threat po atang ganito. Ayan, check ko. Oh. Tapos ka. Kaya napilitan mag-king ito para makatakbo. Pero tiniraan siya ng mala engine move na H5 lang. Tinulakan lang po ng pawn. Gusto H4 babasagin. So, nag-king D1 po yan. In H4, nag-king C2. Tumatakbo. Kinain lang yung G3. Binawi ng pawn. At nakikita nyo to. Ang tawag dyan, passpon. <laughs> Ngayon, libre po yung G3 pero pag tinix mo, may rook G1, babagsak yung kabayo, kaya nag king G7 muna. Nag knight F1 to depend upon ang G3, nag king F7. Activate yung king ah. Nag knight H4, nag rook G8. Good move! Bakit? Para pag kinapture po yan, talagang bubukas yung file oh. Bubukas yung file para po sa kanyang Tore at Reyna nag knight h2 inatake Reyna tumakbo sa h5 nag knight f3 depensa lang sa may kabayo pero kinapture pa rin binawi po yan ng kabayo tapos lumipat sa kabilang daydig <laughs> lumipat ng file kasi nadidepensa nito hindi naman matake ma dito tayo tanggalin natin yung kanyang tore so kinapture po yan king takes and then nag queen f1 to depend upon pero pagkatira po ng queen g4 Gukesh nag-resign na lang sa inis. <laughs> Hindi po kasi madipensahan ng ganong kadali. May paspon pa eh. Example. Dinipensahan ito. Let's say Queen E1. Ayan. With a check pa. Okay. Kiking mo ban ka lang. Ha. Huh? Ano nang kasunod mo? Pwede nang itulak yan paspon eh. Tapos yung knight. Kahit siguro dito ipalit to. One, one piece up. May bishop doon extra. At dahil doon talo si Gukesh round number 6. Ang tanong coach ano total performance ni Gokesh sa torneo, Ito po, oh. Aray. <laughs> Pagkatapos niya pong matabla ng apat na sunod-sunod, natalo naman siya ng dalawang sunod. Inaalat ang mga Indian player, mga sir. Anong masasabi niyo doon? Ako ang masasabi ko? <laughs> si Pragnananda, puro tabla. Si Gokesh, puro tabla. Siguro medyo napapagod din sila. Kailangan din ng konting pahinga. Kasi lahat ng torneo, sinalihan yan eh. Well, mga bata pa sila, siguro confident sila sa stamina nila. Pero at some point talaga, madidrain ka din. So, siguro konting pahinga lang. And then, babalik yung mga tiradang malulupit na mga yan. Pero sa ngayon kasi, nagkakalat sila after round number 6. Anyway, ano po ba ang standing? Ito po ang standing ng torneo. Ayan. So, leading po si Alexander Predke, si Sindarov, Andre Isipenko, Arjun Irigay, si Ayun, nandun yung isang Indian, nasa taas pa. At si Bidit Santos, nasa taas pa. Oh, so, nandyan pa yung dalawa. Yun nga lang si, si Gokesh at si Pragnananda, medyo malayo na. O, oh, si Narayanaya nandyan, pang 23. Ang oh, daming Indian, pang 26. Another Indian, dami talagang Indian na malalakas, no? Oh, Nihalsa rin, 3.5 din, pang 44. Ayun, uh, Ranak, uh, pang 48, Aryan Chopra, daming Indian, no? Daming Indian, eh, pero Abhijit, uh, oh. Kaso, yung in-expect nilang babandera para sa kanila talaga, ayun, si Abrag <laughs> Pang 69, si Arik na, ayan, mga 2700, uh, pang 70, uh, eto yung tumalo kay Magnus, pang 73, sa nakaraang Qatar Master. Tapos si Gukesh, medyo malayo-layo, Adhiban 92, Leon Look uh, 95, lalakas ng mga Indian, dami nila no. At pang 100 si Gukesh, medyo 2 points lang alat-alat mga sir. Seed, ano yung top 10 seed siya at pang number 5 seed ata siya sa tournament. Eh. Hindi ako sigurado. Anyway, ganyan po talaga ang buhay. Ganyan po talaga ang chess, minsan panalo, minsan talo. Kaya yung iba, 'wag po kayo gano kadaling mag-bash ng mga player pag natalo lang isang beses minsan wala, laos na, pare sa na, ano yan, pa, pa, pa-retard pa na. <laughs> <laughs> yung anyway, na ganyan comment. anyway, sana mo enjoy kayo may natutunan sa video na to. Abangan nyo po yung mga susunod natin na video. Muli ito po yung Coach P.D. Master Daniel Clouso. Hanggang sa muling pagkikita. God bless po sa inyong lahat mga kabiyahe. Bye-bye po. Salamat sa suporta.